Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yo amin nga sa nga pada papagayam. Manin po dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag, Ilocos Norte, Philippines. At timanan nga sumangbay di programa, Dear Manong Nemi. Kaya ito di pagkahim nyo ni Manong nyo, Nemi Ruiz, kung kablawag itinembag nga bigat, nembag nga oras, nembag nga aldaw, kada kayaming sa kapada. Di pagkasalitaan ni Mildred nga napoluan, pirak. Anyat pirak. Nagadot pirak mon, nagadot kinabaknang mon, nagadot kwarta mon. Pag-share di programa tayo again. Please. Ore lang tag-share ko ma. Please. Sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagkayam tayo nga Mildred nga napoluan iti pirak. Dear Manong Nemi, gapo itirigat ti panagbiag, imay kami dito i Manila o no syudad, Manong Nemi, tapno makigasang-gasat. Gaman na nga rod ti pagtrabahuan, ti kaskanyak nga high school graduate lang. Naduman-duman Manong Nemi, sales lady, servadura, waitress, anabay. Agigang katulong iti balay. Dito ay Manong Nemi nga nagsabat ti dalan mi, ti lalaki nga inayat ko ken nangayat kanyak. Nga iso da ito ni Efren. Ni Efren, kadagapumit lang iti probinsya, Manong Nemi, nga imamit iti syudad kat nakastrek iti maysa nga pabrika. Dito'y kami Manong Nemi nga nagkasar. Dito'y kami nga nagdenna. Dito'y kami nga nangalay ti kasera mi, magbaybayad kam ti kasera, electric bill, water bill, nakadado nga bill. Agraman ti bill, Manong Nemi. Nadan kami Manong Nemi ti talong anak. Tayo nadan. No, agay nayat kayo, agasawa kayo, kahit kang kanayon kayo nga agkitkita, agkakaedda, alakit agaramit tubing. Iso da ito tinauna ni June, si Maruno ni Tessie, sa ni Elvie. Nagtuloy Manong Nemi ti paragtrabaho, ti asawa kay ti pabrika. One ride matlakid diya. No, mapanagtrabaho na ti bigat. Maminsan lang naglogan ni ti jeep. Diretso na dyan, naging gana nga pagpagnain nanton makadanon ton ti pabrika. Manulang di sweldo ti pabrika nagtay so agubra ti pabrika man basit. Minimum wage sa kunada. Ket no gatangem amin
tagbaybayad kami ti upa ti balay, kuryente kada noon, manulang ti babati. At umina man ti magatgatang manong. Nang runa, ket idi agdan iti high school ni Chun, si Maruno ni Tesi, marignami ti kastawan nga rikat manong. Agingga nga tanang ini komendar kanyak nga karuba mi padasik kano ti mapan sumbrek akas katulong iti maysa nga baknang. Baknang unak kunada ta nabaknang nga rod. Ngem ado kano tagkuna nga awan tagpahot ka katulong da. Taapay ngano. Padasik kano at no amoy no apay. Nagaplayak nga rod manong nemi dakil nga paiso. Kaputa na palawlawan ti nalagda nga alad sa orila talo nga security guard manong nimi dada iti gate. Kasi lamay sa nga kasi lamay mansyon. Amad. Basit lang ang mansyon. Tayo na da nga mini mansyon manong nimi. Bakit po? Kung na may sa gwardiya. Niliw anak ba't manong nami nagsauti loko. Kumag-apply nga katulong, sir. Ay, Ilocana ka? Uwan, sir. Pati na kami nga gwardya. Ilocano. Nagiti agbaling nga amo, sir, no, sumrekak. Dede lang nilang madam, ti Ilocano. Kaya digiti duwang anak na susuruan na matagsauti loko. Do pa dito tayo na inak. Diyan nga rin asawa ni madam, ako yung magbagam, sir. Inchik. Ha? Sanglay? Inchik na negosyante. So, ni Mr. C, ni Madam C mo na, di asawa na, ni Madam LBC. LB? Nagkang kanagan rin Judith kaya. Madam Judith C. Mabit lang nga rin, ilokat ko di kay basit ka rin daw. Manong name di sumreka, sakti kit-kitaan na kitipada ng gwardya. Kida-kida yan na. Loko na kitain, oy, ada asawa ko, bakit ako? Ada niti high school na kitidwaan anak ko. Ay, manang, pakabasulan mi ka din, agrukbab kami kang ka. Siguro, kapag ibagada nga ako nagpaot ti katulong, ang katulong nila, kitsiksin nyo na kiti katulungan niya. O, pagkatawa kayo. Dumanon kan. Ada ni madam, agururay. Ada sa nanging pakaamuking kuha na nga, ada umaig-apply. Sige na, thank you. Opo, nakalawlawa, manong name, iti arubayan, tinbalay. Ada nakita ng mga asikaso iti hardin. Bakit? Nana, kumusta po? Gusto na, Ilocana. Juan, amin kami dito, kat Ilocana kami. Ilocana kamay. Juan, sumrek ka nga katulong. Agpaot ka nga ta. Kasi ka nga rin na, ape, agpaot kayo mat. Dato man namin ti obra. Di agpaot ak. Sakti hardinera. Sa bagay, di labendera, agpaot. Sino sa nga rin nga paot? Dahil ko para babaonin ni Mr. C. Ay, baka ba't no naloko ni Mr. C? Nasa umon. Ito sumrekak iti salas manunay may nakiktutak. Tanakalukat-latan sumrekak ko na. Nakiktutak manunay may di makakitak di dua nga nalulukmag. Maskulado nga lalaki manunay may nga nakaigamit iti paltog. Ay, sir? Bakit ako nang kailangan mo? Mag-a-apply akong katulong. Tagay ng Ilocano, sir? No, hindi. Ganun ba? Ano bang trabaho niyo dito? Bakit ganyan ang suot niyo? Kami ang bodyguard ni Mr. C.
bodyguard. Hindi lang kami, marami pa, nasa likod. Kaya iba lang maliban sa amin, yung may 3 security guard. Nako, nanireto yung balay. Hide out sa amin, di ka naman nagdagdakas. Ano sabi mo? Walo po, sir. Ni Madam Judith. Nasaan po? Tsaka sabi na mong Tagalog, nasaan po? Sadali lang. Kinuna naman nung naimikit at in-dial na, the cellphone na. Madam, mayroong papasok na katulong po. Ay, anong pangalan mo? Mildred? Maulawak Mildred? Kung lang saan kang Ilocano, alam namin yung expression yan eh. Hinday mo raw. Sige. Nalawat ti balay, manong. Nangingin na naging magati appliances. Huwag manong. Yung kasla, naulim kasla, tsaka mo, tsaka maawatan. Nangroon ang makita tigitit doa nga maskulado, nga armado, manong name. Kasla dala gwardya, ti may isang lugar nga, kasla dala gwardyaan, ti Malacanang. Mapasungadak manong name, ti may isang babae nga langana, iti simple anabak nang, nga inauna ak mitisuna. Sika ka din ni manang Mildred? Huwag madam. Nagtugaw kayo. Tugaw kayo. Dito tayo nagsalita. Di kayong mga banda. Kat pangmangid na tayo tiga gwardya. Napanggamit may sa kapaset di balay mano. Dito ita. Stay out. Isang artikid kidawak, ma'am. Madam, stay out ha. Numabalin. Kabutawan ti mga sikaso, dagit anak ko nga talo eh. Agbasbasa da, duwata dati high school kan may sa tadal elementarya. Agtrabaho nila kayo ko iti pabrika. Ngam saan nga man no saan nga tumulong. Bayadan mi amin, kasera, kuryente, danong, ganda dumapay. Manong na mi imbaga na numano ti sweldo. Wow. Basta lagi di makaanos ka. Anong trabaho, madam? Agdalos, agurnos, isulan. Ada kusinera, ada paralaba, ada hardinera. Iso na lang ta. No, ayaban na ka, ti asawak. Mabali mo tumasdig, no, ibilin na, isot na ramidem. Ano no ka nagitibilbilan na, madam? No, agpaala iti arak. Mapulutan. Mainom. Kaya na tumapay. Ada iso na ita, madam. Ada. Si mangbad iti parbangon. Agin ina na. Siguro, sakbay ti Lance, agreeing to, tamangan. Saan tuman ituloy tag maturong. Kaya noon lakad na ito na rabi. Kaya panakaal daw na trabi. Sa anak ba't nga stay in, ay stay atak met, di awanak to ito rabi. Sakto na makamukang kuwana. Awang kami ti makaanos kang kuwana no. Kasta nga sumro. Ano nga sumro ibagbagan, ma'am? Madam. Nauyong ti asawak na nakainom. Agdangran. Ay, susabo. Delikado man kayam. Sumit lang ako makaanos, ha? Nakadagdagal pa ititid ko ang sweldo ka na kita, Mangkat ka doon kang kuwana. Apay nga saan nga nagiti bodyguard na. Iti baunan na, no? Anyaman ti baunan na. Ibaon na, madam. Pinamat kahit nga rot nga baunan nila. Sa baliti trip na nga talaga. Awan anak yung madam.
Ada doa, agbasbasa da. Ada driver da, ken doa ti bodyguard da. Pati anak yo, nagagwardya, bak nang tasawa. Amken na makano makidnap dagiti anak mi sa dapasaka. Kidnap for ransom. Abay, anak diti trabaho ti asawa yung madam. Panagkunak. Saan nga naskin pa yung sumbatak sa lunsun mo? Ay, sorry madam. Mawali mo ng rugyanan tag-trabaho. Ibagak kang gano sa dino di kiti ayan ti aramat mga dalos, agurnos. Tilayang silod bing agasawa ti sa mumbaling nga sirken. Tasak tamang daldalos. Ngam nagdi sila dagit anak ko. Mabali mo nga sirken nga dalosan. Manong name panagkunak kat kaslas oray siya kat kaslas hanak agpaot ng studio trabaho mo no pagyanak ko na. Agbeso manong name nga nakangingina nagiti makita mo na ikapet itiday nga balay nakadaldelikado no makadalapos ka makaibatam nagiti figuring nga punasam kadadaduma pa bakit no nangingina kat pabayadan da no madadael. Sagbeti pangal daw manong nemi nangig ko. Ito timay sang-sanglay mo yung chick. Ako na. Oh, kaya Mildred Mildred! Ha? Diyos ko. Nagang ko na dyan. Apa among bunak na dyan? Dyan katid na asawa ni Madam Judith? Yung saan nang inulit manong. Tanakita nga nagtataray ni Madam Judith nga napanking ko ana. Medyo yung masidega, tainoray ko, no, magtap na mangag ko di dialogue na kiti agasawa anong name. Lakay samot din na diyang enchik. Ubing matpay ni Madam Judith. Kinapintas. Nagpuna sakta si Deg. Oh my God, Ani, ang sinot awawagam. Maro ka katulog, hagani Mildred nagana? Agdaldalos. Ken saan nga obran no nyaman kahit mo ibilin kang kuana. Adda akmat. Siga Selvi kanyak. Dati akmat kang katulong niyo sakbay nga nag-asawa ta hani. Oh makela. La. Ibagam ko sa inera mabisina ko na. Kaapay si kakal ti mga nagsamot ti mga. Oh my God, kalisto ka. Mabisina. Nakistar mo na olok. Po na olok, lusyak mabisin. Alawan. May bagamot ng saritaan. May bagamot detang samong ipukaw Oo, narikat ka di. Narikat sabit nga. Awan sa agpaisot agpaot nga katulong na ito yung inchik. Gabata. Tiyakpek pulos na. Manipul iti nangig ko titimag na awan pe pulos na. Nangig ko nga na alumamay nga panagsauna. Kadga po manong nemi ta pangaldawan. Pinakan ti kusinera manong nemi dikiti bodyguard ko na. Tadada iti likod. Nagdatakila pagbagi manong nemi. Nagatuta ko rin tala. 8. Sana indiliberan ti kanin manon nemi dikiti kwardya. Tadi kat trabaho nag kusinera sa agidasar kada kiti makan kada kiti bodyguard ken CQ. Timet kardinera ken labandera manon nemi adamat bukod ta nga labisaan. Makamudal at takano nga mapan maghanat kanenda. Ket siyak manon nemi inayaban nak ni Madam Judith. Mildred, umay ka makigadanan dito Tapos mo may minsan. Sikat to pa yun para inawa. Dato pa iti nayon ti trabaho. Agdalos, agornos, kinaginaw. Sila mabut-butengak manong nemi nga. Umasadeg. E di makasadegak. Kuskus sila pandak sa mo datong inchik. Honey,
Iso ni Mildred, ti kabarabaro ang kadwa tayo. Emso iti para dalos, para inaw. Kaya mabalimumet na bilinin, just in case nga, ada ibili mo king kuwana, iti aldaw, ngayon stay out isuna. Oh my God, pa stay out, kayat ko. Ada, kaduak, labi ni Roy. Nga sala, nga sika, makikirak, makao, malupam. Ni mo tahani. Habang ka mamauma, kadwat anak tan. Oh my God, mauma ka, no may sala, makiram. So, ano ada, papanak, sabali ang logal. Lalalo no parak sa diya sa dito ba nakayat ko pasit tilobo nga kita adala tabat oy namo adala taramanam tanan serbite adu nga kwartam sa mong usaret kwarta ha oh my God kwarta Mildred sir hanga Mildred iso kayo ko, ay, kaya pa si kasolo, ha? Amang ka na ni, hanggang amin latang irekreamon Mildred, mawalikas naman tinagan mo, no saan? Habi ka di, sir, sumaong ka, mangan ka, kayat ko makita ka, nga kadwan, mangan at ti asawa ka, oh my God, ha? Okay, sir. Mga anak na ito. Nakakit mabisina ko. Dakayat, katulong, adapid-pidot na, oh my God, ha? Anong kayo yung sawin na, sir? Kaya na sawin ti asawag, di na kayat ti matakawan. Kung amin, ado dagiti nangingina nga gamit dito balay. Kaya di na kayat nga da mairwaro no da maksay. Sa maysa, galad ti asawa kiti kwa. Maliplipadan na pag-indistuhan na iti kwarta. Iso nga, ipakbakdar na di na kayat ti da pidpidot na. No da makitam, itat mo kanya kung saan kit isubling kang kwa na, no da na kitay may warang. Kasi no saan nga siya ti makakita kit saan nga siya ti mangala. Adam, nerwaman na di bodyguard. Iso dito may isang pakikatan ti katulong dito no tapit pidot na. No masisirap iti kwarta. O no masisirap iti pirak. Kung kami dito asawak, di na umut agad dalimanek. Pasari tiladad ta pangindisdiswan na ti kwarta na. Namuna ta awan walid na. Nabumsuglatan ta bulsa na. No, adda kaotin na pasare marigrig. Ti kayat ti asawa kat anas ka no kwarta ti pagsalitaan. Nangruna kat talaga napadagkeng kuha na ti pirak. Manong nemi no amok nga salaan daytoy nga pagyanak kunak awan ti problema. Sa anak matmarigatan ti trabaho agsipud ta narwamak meditirikat. Dagbal malem manong nemi nga panagtrabaho nga gornos ore ulit-ulitek tadedat kayat da. Sanda kayat ngagtugawak manong. Sa akman lang agpakada no kasta nga mapanin iti alas 5. Makalawas kun manong. Hindi talagang madlaw ko nga adalat talaga iti agwawarang manong nemi akwarta. Kata, pidutak sa ko itod kinimada. Sana mat isubli iti asawa na. Madam, nung kasta nga bakasyon, iso lang nga makita kita anak mo. Pasajak pa nakita ida nga gayayam. Adadalat na ito nagtikwartuda. Kitsa ka, madam. Di mo kayo tirumwat. Di ka mo pa nag-relax. Dito ka latan uneg kad aglawla ti balay. Iparit ti asawak. Istrikto ti asawak. Sakam lang makarwar nga giina. No itugot na kami ti kayat na nga papanan. Nga mamano. Kas na observaram,
Mamindwa o mamintlo nga rumwari suna kantuana de kiti bodyguard na iti tunggal lawas. At dapat kiti kundaway nga awan isuna terabi. No awan isuna dito'y balay ket awan pa'y terabi malagaan ra. Ngapot awan ti mangagkobog kao. Awan ti magdangaran kanyak. Nukas ta nga makabasol kang kuana. Tangran na ka. Amo pa'y naranaan no. Talagang napudot ti ulo na talagang kakasyak. Mablak-blak ayan na. Kada. Maanong sam tikas to yung makidan na tikas kang kuana, madam. Awan di maramit ko. Dalpasang nga niliw anak. Ano nga minti? Taka mo. Di ako nituloy-tuloy pa. Ang mga napakabasulak. Agananos ka. Manang Mildred. Kaya tuwa na. Ako problema. Napindas ti matidyo ka niya nga sweldo. Sana ko nga supahal pati sa bali ka ba okay. Nakil ti may tulong kanyak. Dahito'y, kaya may tulong iti pamilyak. Kapag nakila may tulong ko iti asawa. Para iti kasapulan mi, tinal daw. Kinampot no na, manipod iti nagyarak dito'y. Damo ka sweldo. Kahit talaga nang ang kami. Kasi ka, madam, makanos ka kali? Ore sana ka makanos. Ako mabalin ko. Panagkunak, madam, kat ada problema. Da ka di tao ka akong problema na. Ay, kahit ko sawan, nadagsan ti problema. Talaga nadagsan. Kaya rin kakti si babalod. Da kami nga, nag-iina. Awan waya-wayami. Sa anak, na makasulusulo, na rumwar, no adda papanak. No addaman papanak, kat saan ko akadwa na kita anak ko. Duaman tagbaling ang kwarjak. Pasiputan amin nga, aramitek. Kinapod no na, nabayagang nga jak nakapawit, ti suportak, kada ginaganakanyakan kapsat ko, iti probinsya. Anong serbi na nga nakaasawa, iti kas, kaniya, Mr. C, ni Carmelo C, ta Carmelo ti first name na. Awan serbi na nga, nakaasawa, iti kas kang kuhana, agwawarang ti ato ang kwarta dito. At tinakpay gaman ti kwarta. Numasapol ko, ikan na. Numasapol di kita anak mi, ikan na kami. Awan ti serbina nga maisak, naisawak ti baknang jak matulungan di kiti. Naganakin kapsat ko. Kahit ko kuman ti mga waya-wayaan, kahit ko mayadayo kami nag-iina, iti asawa. Kahit ko tinawaya pa ng biyag, saan nakastoy. Nagpeso, nadaa kiti napindas nga balay, naimas nga makan, adari kiti katulong, may saak nga senyorita, ang awan waya-waya. Agigam ti kwarta. Tsak pa nga kaniti kundaway. Nagrigad gamit ka sa sabon, madam. Ay, nagrigad. Kahit ka nga tulungan, ano ti may tulong mo? Paglibasan ka dito eh. Pinadas ko din. Yung nasa pulandak. Kakaasyak lang. Ores na dinot papanak. Adda kakadwa ni Mr. C.
Ano nga minti, ay, sa lunsod pa rin noon na trabaho na. Okay lang. Ano trabaho di asawa? Membro iti sindikato. Hala, Diyos ko. Hanggang buteng. Gabuta, awam mo pwede na kaananuan mi. Nabilag dito nga sindikato, gabuta. Kakadwa dali kiti polis. Diyos ko. Pure man kas pagalikan tagipulong ka. Numabuan na tinagan nga Mr. Carmelo C. Abi nga Mr. Dun kuma. Haan, na kaya. So ni Mr. C, ti asawa, ti may isa ka na kiti, nabak na nga financer. Ti may isa ka sindikato. Nga naduma-duma, nga klase na sindikato. Nagasad dito yung mga bulan. Tasangan na pa ni ti abroad, ti asawak. Iti kaawan na, at ako man tuwayo-wayami nga giinang imawan. Adalat ta nakabantay nga gwardya ka na kami. Kaya nakagwardya lang tama dito yung kabalay. Iti aglaw-law. Sana ka naragsak nga nakiasawa ti ni Mr. C. Madlaw ko ngurod, ma'am. Madam. Uray gayam no, nakurapay ka no. Nga kastoy nga maibalbalod ka. Kas kada kami, ti asawa, anak ko. Ako na nga pag-sang sa pulan sang gapo yan, naornos ka naragsak kami. Maramit minti kayat mi nga na siya at awad kabot-boteng mi. Awang ka diti panggap mo nga, umakal, siya sino ko mati awang panggap na. Nga maawang maramidak, pinatas kong trinimindua. Diyakon kayat pa yung ipitlo, tama nga matay kami nga giinan. Abay kami nag-iasawa ka kay ni Mr. C. Gapo iti pirak. Gapo iti kinamaknan. Nag-asnak ko na, tasyak ti kinayat na. Idi tababalo. Katulong ak idi. Siyak ti magustuhan na nga babawin. So nga di, natayan na asawa na siyak ti kinayat na may kaduang asawa. In kanina, tinaragsak ka pa ng biyag. Amo may din ang kasto, ti trabaho na? Ako pala iti man badlaw. Ti amo kidikit apply na negosyante. Ngam kadagito yan. Nakatidilaw-law na yan. Amay sa iso ng financer, iti may isang dakil sindikato. Sa alangan ito dito international syndicate. Manong name sa angko na liklikan ng imbaga na ito'y kiniya lakay ko. Ti asawak manong naming an Efren. Di kahit nga sawan, pati si kan, miyembro ti sindikato. Ope ko mga miyembro ti sindikato. Katulong iti balay ti sindikato. Di katulong kamaten, wano miyembro kamaten. Just in case nga the raid, at mapasamak, nga raidan na ti balay nga adta ka di unag, may ramramang ka. Pati si ka tiliwan da. Ano ka mabasol ko, babaunan ak lang, katulong ak lang. Mildred, panagkunakat, kung ano nga tamatin talo nga bulan nga kadam sa diyay. Hanap mo ito marigatan, hangga marigatan. Ngayon delikado tayo mo. Nga bale, nga basta iti sweldom, basta natalgad ka. Dakil nga peso ti sweldom, tagagangi at sindikato nga rin pagsiserbiam. Gusto nga saan ka nang sumusurin. Efrain, mawatan ako ma. Ano ito rin ba yung awatakin ka? Apa nga ti kagikat? Sayangan ti dakil sweldo? May saneta. Ken kang ronanti amin. Masyanak ken ni Madam Judy. Kahit ko nga tulungan ni Suna,
Ano ka matibay tulong mo? Awan to pa may tulong na kita otoridad? Gapot kinabilag ti sindikato? Sikan tukid din? Sana kung mapailang pilitin ng agikat. Urayan pa ilang dadaka sa mapasama kang ka? Dadaka sa mapasama kang ka? Ay namilidyak lagi di kabailan nga. Ikan tinaran niya gumasakbayan na kita lungan nagtang sisyak. Uri ka sa nutrikat basta adaka adaan. Ikan na pailang arti may sampulan. Kasanon no, iti dayta nga bulan kani supay kaya panakaisagmak mo. Hangat hamad. Mga sinapo Diyos. Please. Sige. Mahusuin ka, timay sa bulan. Manong name kinapudno na kit talaga. Amas-mas da umat ni Madam Judith no apay nga. Na ano sa. Tanukasta nga aldaw manong name kit siriing ni Mr. C. Mangikutibugkaw na. Mildred! Ori lagi kumano. Agdardarasak tumatin ng mapan. Yes, sir. Oh my God. Anat kasto nga oras, ada kastoy nga oras, ada ti amom nga masapol ko ha. Hindi trabaho ko dito sir, kat agdalos. Kaya no anya ti biling ko do adak dito kada adaka. Kolay taan nga labin, mas adak nga silileeng, adak dito ay. Masapol agtong palaka. Sige, ibagayo nga rin sir. No anat aramide, kaya ibilin nyo kanya. Naramanak ken napadasak manong nemi ti panagpungtot na ket agibakal ka dagiti maiggaman na iyaw awak la mapuntaan na ay Mr. C oh my God may kasabotong palang adagos sa sao ka pagpongpong soda na ko oh my God agibarsak pa'y manong nemi kiti kayat nang ibarsak ket syempre iyaw awak na madangrana imbagdadan tumitin manon nemi ni Judith ang mga anawak yung kuwana. Kat siyempre, ubrak to nga dalusan, akupen, dagiti maibarsak maburak. Naisudan doon taksinsinong bat, iti unag kwartuda. Saan nga kayat ni Mr. C manon nemi isakit na, ti asawa na. Kat makangigag tumitin manon nemi ti panalpaak, pak, oh! Diyos ko, dangdang na ni Madam. Ito nagkalman manong nemi. Malpas kong tumitin nga maakop, maurnos, madalusan, tigapuanan na. Rumwar tumitin manong nemi ni Madam Judith. Madlaw kin makitam tumitin, abimtak ti bibig na, adalam ti pingping na timugin na. Madam Judith, siya kasama din ang kabasol. Gabot pa nang sakit mo kanya kita, dinangran na kati asawa. Ngayon talangit ang rana ka. Sa langit ang rana, di mo lang maranrana. May imbagan tunti, sugat ko nung asta nga, masango ka. Siya ako din tumawat at dispensara para iti asawak. Ito kasi nga napasamak hanggang ko mamamuma. Arada marikatan ng awan. Awan ka. Manang, Mildred. Tulungan ka. Kaya't nakatulungan. Talaga. Aglibas kayo. Sagad at kidawag na tulong mo kanya. Ano nga rin tikidawag? Edad ko rin ka ti kompletong address ti kapsat ko di probinsya. Agraman ti cellphone number na. Ito ko ti sweldom. Nayunak to. Dahil nayon na, isuntutin kay pauit. Para kada kitinagandak ni kapsat ko. Okay. Makilibas saklan ti kwarta. No siya ti magyawat kang katisweldo.
Ken, mabaling ka di nga mang-open ka, iti account mo iti bangko. Iti ko ken ka iti deposito. Kahit kung gurnungat. Nagan mo ang imkukwak, amo kamawatan di kahit ko sawin. Sambat nga rin nga mabaling, nagan ko. Tamom, pinatas ko din. Iti na nga pa iti account ko, iti bangko. Tapno adamat account ko, adamat mornong ko kwarta. Ngam natuktalan ti asawak. Gabot halos amin na bangko dito, ikat amuda isuna. Di na kayat nga da account ko iti bangko. Iso nga kayat ko, Mildred. Sikat ipang tedak, iti depositong, nagan mo ti account. Kat nung kaspagarikan na dandukod tao yaman nga giina nga makalusot iti kasto nga klase ti biyag. Siyempre, hadan to nakasagahan ng aramatek ka kwarta nga para ka na kami nga giina. Ore awag kam to niti sidong ni Mr. C. Nakasagana ka kanilang tumulong kanya. Kasi na ko nakasagana ka tumulong, madam. Di ka kani mauteng ti posible nga para kaduktal ti asawak ti amin. Kat nung inkaso nga maduktalan na. Di ka nga mamuteng nga papapatay na ka ti asawak agraman ti pamilya mo. Kasta ka di ka nagrabe ti amin. Mildred, lipatin mo timbagan. Amo ka di mo kayat, amay ramramang ka, agraman ti pamilya mo. Pinadas ko dito yun, ngam baga ka nagiti katulong, ngam sanda kinayat. O dito kita agdama nga katulong dito yung makarkarawar. Dito kayat. Ngapatadan ng tulong kaniyak. Ngam tagsanggasat, tala iwalang nga na tayo. Diyos ko, isual ipatin mo timbagan. Kung naman lang nagpatpatulong ka. Ngayon no sa mo kayat, tawa maramin ko. Kayat ko, madam. Gapot kahit kayo nga tulungan. Masyanak ka na kayong nag-iinan. Sigurado ka. Owain. Sigurado ka. Kasapulan na panagananad. Ito bigat. Ikang kadat ka na kwarta. Sweldong, i-deposito, kada ipauit mo sa probinsya. Kasta nga rod tinabasamak manong nemi nakadildelikado ng agpaiso. Nangaroon na kasta nga awato kung data akwarta, kat siyempre kakaasik tulamat amang ilinglingid kadigiti gwardya. Ta-check upan na digiti rumbar kan sumrek digiti gwardya manong. Insurumat kanyak manong nemi ni Judith no sa dinut pangipanak. Di kwarta manong. Nagasan. Duma, 500,000. Wakit malo lang di sweldo, wakit malo lang di may ipawid. Ngayon naman minsan, mamindwa, may mitlo, nga deposito ak. Ay, sustakala na. Ngayon mo tosto, di bagbagana, manong nemi, nga di unang ti kwartuda, nakaiwarang ti adu akwarta. Tano kasta, nga baga, ni Judith, nga agsweldon, di kiti katulong. Kung namadlat na ka nung ti asawa na, ngayon ti makaamong mangalay ti kwarta, nga mamangtid sweldo, di kiti katulong. Kung dawayan ng tumaddetan, santo nga tamat nga mabilang ti asawa na manong nemi na ta pirak, numanot di irwar. Agtalik badlat nga to siguro manong nemi kadagiti gwardya. Kadagiti gwardya nga mangkap-kap, kadagiti rumwar. No, ostumad lang dyan itin nga kwarta kadakwada. Manong nemi, amok no sa dinut pangipanak. Tapos narikasta kat saan nga makarawa. Dagiti gwardya. Ngagkap-kap. Tamabaid na matin nga mangkap-kap. Iti yan ti brak. Kada yan ti pantik. Inapudno na manong nemi. Maisil-sil-sil pa iti kwarta. Iti senturera. Ti pandalon ko. Man. Ananusan mi manong nemi. Isil-sil. Ti kwarta karidi bribo. Ti senturera.
Fine. Datay, sikat. Waist ti pantalon. No nalawa rin dyan. Butawa mo kasi sa busel-sel. Hamo madlaw dyan kwarta. Kada kada doon nga pamuspusan. Yung karigahatak manong nimi at tinulungan ni Madam Judith. Nagdeposito ak itinagan ko manong. Saan naman salud-sudan na. No nagkapon di kwarta. Tapay ko salud-sudan da. Tilangakmat manong nemi kit executive. Tadaitat imbilin manong nemi ni Judith no inak agdeposito. Kung natat si case, saan naglaga katulog tilangak ba? Awan din ato pa nga question at ibangko. Nagdeposito ti aktikas dyan katakkel. Hindi pa nakkalainin manong nemi iti umunang account. Tapno saan nga madlaw. Iti sa bali nga bangko. Mangideposito ka. Iti sa bali man ang account nga tinagan mong matlaing. Manang Mildred. Ipaw-pawit mo ka di matlaing diti ibagakan kang ipawit mo sa di probinsya. Uwan madam, ada ka di ba nagduadwam? Awan ti kontak ko. Kadig naganak ka ng kapsat ko. Mabaling ka di nga. Itil ko keng ka, dagiti contact number da. Ititod mo pa kanya ka. Di ba sana ka makapag-deposito, makapag-remit, no awan ti cellphone number da. Sa bagay. Padasam ito mga tawagan nila. Awan sa bali nga, awan pang tawagan na kanya kaya. Kaya di siguro mat nga mamuno at kasasat ko. Padasam ito nga tawagan na kapsat ko. Nga akin naganti, erom rimit mo. Kumusta mi da? Pinondamagan da no may panggap kasasaad mi. Iba ka mga daam din na siya na kasasaad. Sa mo i-explain ka na kwada, no apay nga nabayagak na saan nga nagtad. Kadibagang ka na kwada, nga ilalain da, ti kwartang itad ko ka na kwada. Urnungan da. Subsubrabat siguro, nga para ka na kwada ti abin. Sige, nagtumbalakin ka, madam. Manang Mildred, bigbigag to nga utang ko na yung baga nakim ka kina ito eh. Kituan na. Kitsan ka ang danag, mga asinapod Diyos. Nalimad ti amin, saan na makadlaw ti asawa. Manong nemi may kadwa nga account, dumakdakkel. Di makadakas manong nemi sa ako naalwadan, naduktalan di asawak digiti dua nga account ko. Tida minsan nga panagsukain na itibag ko manong nemi. No jak aping mat nga mga jak na ipagnitibag ko. Adan sa kahit nga makita kan sa pulen, kahit nakita naman manong nemi ti dua nga bank account. Mildred! Efren. Ano yung kita sa wanda ito eh? Pagkantakin ka na kita. Mutoy, tumbatang tasaw. Nangal alam, tikas tatikatakil kaado ng pirak, ngayon deposito nga na inakan ka. Nito ito yung nararamidan. Saan ka nga ibagaking kayo, di ka agikat ka ng trabaho, gabata sindikato tinastrek mo. Yung tuloy mo. Pinalubusan ka lang, ibagam nga okay ka. Ano ito kita sa wanda ito? Hagtak ako ka ti kwarta, ka ti deposito, nga limlimad mo kanyak. Friend, dumngag ka, explain ko ken ka. Ini-explain ko nga rod kang kuha naman ng name. Kasano nung matugtalan na ka? Kat si kamalanag ko na, kat adan na pamanagnag nga, napapatay dahil nga, taong na
timulong iti day nga asawa tinchik. Kat na matugtaran da, kat siya kamat ti papatayan da. Nga mairamraman kaming gagkama. Anya da ito yung inaramid mo, Mildred. Di ka lang nagpanunutan. Sindikato rita. Ado ti tataw da na bilag da. Kasladyak amo manong nemi no kasanong ilawlawag ko ti amin. Ngimawan sa baling ang bagakan ko na. No di, friend, pakaragsakak ti tumulong iti padang nga tao. Itutulong ko, dahil ta tinasken. Nakakaasi ni Judy taglaman na kitanak na. Kahit ko nga tulungan ida. Tapno di kastakit ta. Makarukad da iti da nga. Klase ti biyag da. Agpeso nga makatulong ka. Kaya't mo tumulong. Naragsak ti tumulong. Kaya't ni Apo Diyos naman nagtulong ti ba sa katao. Yan no, isot pa kayo sagmakam. Nga may ramraman kami. Kaya't no? Sa nga tamad. Nanangasaan nga tamad. Nakadaldalikado. Alawan, napintas ti panggip mo, tumulong ka. Kasano nga ro din tibiyag mo, tibiyag tayo. Adot matmatay ka po iti tulong. Nang ro na pirak ti involved. Di kiti tupay mapanaganawa. Iti agriri. Isong tupay ti matay. Tano saan ko mga napan naganawa, hang ko mga natay. Kaslakas dyan, nakasimsimple. Kasi ko man kasimple na ata, napanggala ganawa. Ngayon data nga ron, adda ka iti ikog ti sindikato. Ngayon nga ron tiramidag. Itad mo kini Madam Judith dahil nga libreta, di bangko. Wanang siyak tinahihanggan. Siyak tinahihanggan. Di mo ko na friend. Nga gawid tayo sa di probinsya. Nga dahita nga, na-deposito nga na inagang kanya, isot usa rin tayo nga, agpabaknang kasta. Mangpadakdir dakkalapalay. Nga sa oras saan ka nga gumobra? Saan ka nga gumobra? Doon ti kwartata. Instant millionaire ko naman. Dahil tangar ti nakabutbuteng. Di mo, kaya't mo kani nga gapo iti pirak. Kat matay tayo amin. Nakapudpudot. Ti kwarta. Kat isot nang idoron kan ka, ti amin na kinadakes. Iti amin na pagkad. No ti kwarta kat nagapo ti sanga na siya at demonyo dahil ta kwarta. Nga mang demonyo ken ka. Makikita mo kita na demonyo kan? Gabutan ni panagan kang karagita kwarta, kat aginteres kan nga mangpanaw, mapanda di probinsya, kat agbalay ti rakkel. O makita mo? Di mo mapanunod nga talaga masulsulisog kan? Isong isublim na ita. Idad mo kini Madam Judith. Kani baga magikat kan. Pasayangan ka. Ititakkel sweldom. Masayangan ka ti kwarta nga nainagang ka. Nga nawaya nga itaray mo, wano ipanaw mo, nawaya nga saan ka pagpakita. Ngayon si Kamal nagkuna nga nabilig ti sindikato. Kasano no mamuha ni Mr. C. Nga kasi tinaramid ti asawa na, kat paanop na ka, paanop na tayo. Nabilig ti sindikato, oras na din pagpapanam, masapulan na tayo. Sige. Hindun migat. Isublik. Ibatik tun keng kuhanan ito'y. Kaya nagkikatak tumitin. Nasapak nga nagreing manong nemi ti kabigatan na
Haragat ko anong naimitag din nga iti radyo damdamag. Kaya nakiktutak manong naimit iti damag. Nga da ka no rinade, dagiti nagtitipon nga bileg ti panakabagi ti linteg. Rinade da ti may sa nga mini mansion, manong naming nga balay, ti Carbelo C. Diyos ko. Kung nagtupay. Riniin ko manong naming ti asawak. Pren, ka. Umay mo din ti damag. Makitam. Yan kasunod no, Aldo, ti ba nag-read na kinadta ka mismo sa jay. Dagam ti damag. Natilid doon, Mr. C. Adan itikod da. Agramo matan na kini bodyguard na. Ada pa na kini natag ng bodyguard. Ti asawa na nga ta. Dagit duwa nga putot na. Abi nga sa dadakamaten. Tinagdakamaten da manon nami. Kad na kompyas karga digitiya na i-deposit sa jay nga may parit nga agas. Digiti shabu. Ganraning paigayam manon nami tinigusyo da. Isumit lagayam no kasta nga pumano ni Mr. C. Kad adwa sumaruno kang kuwana nga dakil nga lugan. Kadagayam tsak makikita nga bodega manon nami tilikod ti mini mansion. Pabayan pa ti damag manong nami ito pa iti nakumpiskar da a kwarta. Nga sinamsam da amin di kito'y kaputa siyempre nagkapo iti legal. Nga sinaraan dan ti mini mansion. Nga siyempre, awanin ti mga strek. Nga sa tinutayan di kita agiina. Malagip ko. Abay nga tawagan. Tinawagak manong nami ti cellphone number ni Madam Judith. Si Mugbat. Hello? Judith? Madam? Manang Mildred. Langit ko ti radyo. Anat na pasamag. Pati ka di na kayo gagina kat sumapalot kayo? Saan? Kapag na siyak ti nagipulong. Kaputasan ko ng maibturan. Kakaasyak ba rin tinamayan na? Yung maglakad dita, napatangak na tinawagan. Kaamok at kadua amin ni Mr. C, nagiti pulis. Yung maglakad dita, ada nang kanyak titip. Ada nakamot ti cellphone number ko. Tsaka mo nakasanong napasamag. Kalbasan na, tinawagag na itang number. Taga NBI. Paano ka nung sa surveillance? Ti sindikato, ti kapsat, ti asawak. Ang sabsabol dalang dinanalay ng ebidensya kid magsaksi ti kinapod no. Siyak, tinang isagbak, iti asawak. Ano ko tagdata? At saan nga mo puting, di posible nga, panang balis na kaya ka? Kasi nung numalusatan ng Mr. City amin, kat balsin na ka. Pinanunod ko mag-data. Ang manisuman no kas pagarikan tigasat bingagiinan. Awan ti maramit ko. Kasanura din ti property nga ang baling ko man naskin nga pagbingayan nyo. Ada ka din nga rin naskin nga pagbingayan mi. Kat puro illegal ti amin. Ang bali, madam. Dakil man tinideposito itinagan ko. Kunaklano. Saman nga. Itad kanyak. Baling ka di, madam. Iso nga rin nagsarita amin ito iti asawa kinapudno na naruktalan na iti duwa nga libreta di bangko.
Saan ako nga nakapagulbot ka kuha na, bagag tipod no. Kinapod no na rantak, iti dito nga aldaw, isublikin ka. Idirkin ka na iti bank account. Kalbasan na ka talaga agikatakon. Ngam nagkataon mo nakastuyan din na pasamak. Mildred? Yes, madam. Awang kanitiran tayo ng agsublit sa probinsya. Pumanaw tayo dito si Dad. Tapos posible nga liklikan tayo, ti posible nga panagtignay ti sindikato. Naglagay pa, tila nga sawak tinatiliw. Malaksin no, mapilitan nga mga baga ka na kiti kakadwa na. Ngayon nakas pagkarikan, tanigiti kakadwa na kit pagtignahin na kontra kanyak. Tanagatap ti asawak na siyak. Tilang patiliw keng kwa na. Kitamok, nga adaatap na nga dapak kay naigam. Tas ikalaing tikang kanahin ka kasasaritak. Kaya't nang adi nga sawin, nga dapat na pagpiggadan tayo. So nga pumana tayo dito. Agkarubat ti probinsyam, kiti probinsyami, sanggali. Kasaritam ti asawam. Agawit tayo sa ti probinsya. Panawan tayo na siyudad. Kandangit awamat tinasken nga. Awamat balayo dito eh. Ti trabaho ti asawam, saan masayangan. Dando na pimpinas ka trabaho na. Hanya tikit mo sawin. Deta kaaduan nga paset tinin deposito. Ibati maparakan ka. DJ naud-udi nga bangbuk isuntuti. Inad mo kanyak tapno may transfer tinagan ko. Kahit mo sawin? Kadagito nga na deposito? Ikan na kami? Tadi mo kadikayat. Malaksid ano, di mo kayat. Ti kwarta na nagkapo iti illegal. Kasapulan tayo ti kwarta. Nga dahi tatabay ko agungun udin, isug ka po na nag-asawak ti kaskin ni Mr. C. Ay, Manang Mildred, sa dinuman tinagkapon ti kwarta, saan nga dito panunutan? Tinapatig, di pa kausaran na. Naman payagpaso nga pirak, kat talagang isot mangiwanwan, mangiawawan, mangisungsung iti kinatakas. Ngam na mumusa rin. Kaya mamum, tagbuteng kinabot Diyos. Kasi dito ti bihag panakigasang-gasat. Imay kay dito syudad, tapno makigasang-gasat sa gani. Kastagmat. Kaya nagsubliak sa di probinsya. Lumampay na paggad, kaya sampay ka sigurado. Nga magsubliak, na si babalik iyak. Edi damo manong nemig at saan nga kanunungan ti asawak, nalukoy ko mitlaeng manong nemi. Kasta nga ron tinapasamak manong. Abag isumad ang malpas ti klase, di kiti adnak mi, kat syempre yung kalikagum kong yung karikatan nga maala nga dagos, di kiti nasket nga maala iti eskwela, tapno saan doon marikatan ngaag-enroll iti sa baling eskwela. Babayan ti bileg ti pirak. Alis tulaeng nga naisayang kat ti amin manong. Nagkukuyog kami manong nemi kadagiti aggiina nga Judith kanagiti tuwangan na. Nangarikila kami ti ban nga nagluganan mi. Basid matlagi di digiting kargami. Tao man ti adu nga likamin mi manong nemi. Kan ura isuda. Jelang bagda. Ngagbasa. Kan sumagmunong arwatan da. Iti naitugot da. Huwain manong. Gabota umununa nga madano mi ti probinsya mi ni magasda ditoy. Napang kami ti bangko nga branch manong nemi ti bangko nga nagdeposituak iti may kadua nga deposit ko. Kaya ka-account. Pine-transfer mi manong nemi tinagan ko itinagan ni Judith.
Ngayon natin muna manunemi nga bank account kat nagtalinaed nga nainagan kanya. Iso kano, iti pa nakakukuha. Ginawdawat mo man ang Mildred. Sabi ko tapati di kiti amin kakakadwa ni Mr. Shi kat matiliw ta. Idawdawat mo. Ngawang ko mati kumamat ka na tayo. Uy, idawdawat ko. Kadagaman na kang kama ng Judith. Manang Mildred ko na. Ay, Manang Mildred. Imbaglaki din tadimteng kahit ibiyag mi. Tas sikati na tured nga timulong ka na kami. Sikati na kasagana nga matay. Makatulong ka lang ti patam nga tao. Ti pagpintasan na manunemi kat awamet di kiti imay nga nang sitsita kada kami. Awamet di kiti imay nga imarabayan nga mangbutbuteng kada kami. Ay nga nadamag milaingan manunemi nga naatake ni Mr. C ti unang ti pagbaludan. Kaya nawatak-watak kanon day ta nga sindikato manong. Tadi kiti kanong kakadwa nga dati sa bali apagilyan pati sa jay kat natiliw da. Manong nemi saan man nga agkasardeng o mapukaw ang pinsan na kiti managdagtakas. Ngam data nga paset iti kinamanagdagtakas nga nakaikapengan ni Mr. C. Awandan. Iso nga umaten tinasken ang padbut kan mi, tinasken kat usarmi nga na siya at ti kwarta nga naraman mi nga nagapuka na kuwada. Nag-iasawa ba't manen manunemi ni Judith iti sa bali. Anakasarak iti na siya at kan manakaawat nga negosyante. Nga iti kwarta nga naitad kang kuwana kita intipon na para tipunan da iti nagbalin nga asawa na. Da kami met manunemi na asawak hang kami nga kaskasera gabutan na kay patagdar kami met ti nabintas na talgid nga balay. Nadang kami tipunan nga negosyo nagtinulungan iti asawa. Nareta ti po na nuapi nga sangkam nga narigatan nga nang paadal aging ka nakapagturpus ka nadaandan iti trabaho dagiti talungan nagbi. At napagit asawan ni June manong nemi agraman kini Tesi. Nilaengen bunso manong nemi iti awampay iti pamilya na. Kahit da kami, manong nemi, siyempre kasapulo kami tikatulong mi, ta business woman, business kami man kami. Kaya nagiti kakabagyan mi, manong nemi, nga mas daw, tinagbalin nga gasat mi, anak igasat-gasat sa Manila, nga nagawid, nga naglupos ka namin pinsan tibiyag mi, tulungan mi matida, nagbalin damat ng empleyado, kahit nasawan, timulong kami kada kita awan ng trabaho. Dahil ito iti pagkasalita ak manong nemi nga numaminsan kat sa slanak pa ilang mamati. Nakastrike ak man manong nemi akas katulong iti may sa sindikato. Ngem, nagbalinak ka man nagtulong. Kapot na tinulungak dagitiya nang tulong met kanyak. Tulong kat tulong manong. Pirak ken pirak, nga dahi ta pirak ken naramat mi, iti usto pa nakaramat. Para kada kami, kada itulong mi met iti padami nga tao. Sabi ko matadamat ni batik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kada kiti padak nga dimngeg, manong nemi, more power to your program, and God bless. Tuwing nga rodagyaman nga pagaya mo, Mildred. Salamat po.